Maybe fall in love with the guard. Depends. Akilis ano, ina-stay tayo sa loob na. Ako kasi, I get to be friends with, Non-showbiz. example, my producer. Elise! Ba't nang umiga? Sanay na saliban. Saan ako iiga? Nandiyan kayo. Sa taping di ka na matutulog sa tayo. Pwede naman tayo pumasok ha. Ba't tayo lahat nandito? Malamig sa loob. Dito. Wow. Unan. Tutan tayo, Miko. Ay, ano na ko eh. Bato mo lang. Pero siyempre na. Thank you. O kaya pag nakapasok. After na showtime. Flat. Ano nag-order ka ng iced tea? Tapos walang Katugtugod yun ice. ang nakakaaliw. Pinakamadali natin puntahan. What were you saying? Yun, I get to be friends with my producers and then my directors.